So, hello guys, magandang araw naman sa atin. Welcome back ulit sa ating munting channel, Ilocano Gunner. So for today's video guys, may project ulit tayo. Magawa tayo ng kulata. Ito kay Boss Chris ng Nueva Ecija. Ito, pinadala sa atin. Ayan. Ito yung unit niya. Ayan. Gagawa natin na siya ng kulata. Hindi ko alam kung anong ergan to. Ayan guys. So, ito yung gusto niyang design. Yan. Yung gawa natin dati. Gawa natin kulata kay Sir Gerald Aquino yan. Ganyan daw ang gusto niya. Shout out Sir Gerald. Kumusta na yung mga unit mo? Yan. So, ito na yung unit mo, Boss Chris ng Nueva Ecija. Ito. Gagawa na natin ng kulata. So, antabayanan nyo guys yung paggawa natin. Yung anong kalalabasan. So, stay tuned lang kayo guys. Tayin nyo yung outcome nito. Sana tapusin nyo hanggang dulo para makita nyo yung kalalabasan kung okay ba. Kung pasado ba sa inyo. Yun. See guys. Update ko na lang kayo. Yun, ito yung gusto niyang design. Yan, drawingan na natin. Yan siya. So, papatapos na lang natin sa furniture. Yan. Tabayanan nyo guys yung pagpatapos natin. Stay tuned lang. Yun guys, habang tinatapos yung kahoy natin, shoutout muna tayo sa ating mga ka-hunters, subscribers natin, mga supporters. Yun, unang-una na kay Double M Vlog. Yan, shoutout idol. Shoutout din kay Mando Coloma. Yeah, shoutout. Salamat sa laging panunod. Shoutout din kay Lagataw Hunter. Shoutout idol. Kay Idol Evers Game. Shoutout idol. Kay Ka-Shooters Vlog. Shoutout idol. Kay Carnival Assorted idol, shoutout. Kay J-Rose Rider, shoutout idol. Kay Bro Augusto Cordero ng Aritao, saka lahat na lang hunters dyan sa Aritao ng Vizcaya, shoutout sa inyo. Yan, ganun din kay Umakabanto. Yan, shoutout idol. Ganun din kay RG Airgun Adventurer. Yan idol, shoutout. Shoutout din kay Doy Doy ng Saudi. Shoutout. Ganun din kay Boyet 39 Mix Vlog.
Shout out bro. Kay Michael C. De Rosas. Shout out idol. Shout out din kay Yenan Cabanas, Samis Oriental, Mindanao. Shout out sa mga ka-hunters natin dyan sa Gingoog City, Misamis Oriental. Shout out sa inyo guys. Meron din kay Warley Guido ng Pangasinan. Shout out Lakay. Meron din kay Manong Dixon na laging sumusuporta sa mga video natin. Shout out Manong. Meron din kay Antonio Aquino Rondal ng Badok, Ilocos Norte. Yun. Shout out idol. Shout out sa lahat ng mga hunters, ka-hunters natin dyan sa Badok, Ilocos Norte. Yun. Yun, shout out din pala kay sa asawa ni Sir Mando Coloma na malapit nang mag-birthday daw. Yun. Advance happy birthday, ma'am. Pinapa-shoutout ka ni Sir Mando Coloma. Yun. Shoutout din kay GCG Irgan. Yun. Shoutout na kay. Meron din kay Malawig Tribes and Fishing TV. Shoutout Lakay. Yan. Shoutout din kay Neo Rosendo. Shoutout idol. At kay Sunny Ikban. Shoutout idol. At sa lahat na ng mga subscribers natin, mga supporters, shoutout sa inyong lahat. Kay Brother Chris nasa Saudi. Gawid ka nyo tayo taganting. Yan, ganoon din kay Herme. Lagi natin kasama sa paninig sa. Ganoon din kay Owen. Shout out. Kay Kambe. Shout out. Okay guys. Tuloy na natin yung project natin. Ayan guys, yung bat, nakabaon na yung airgun. Ayan. Ayan. Ayan na siya. So, tapos ng ibaon. So, yung design na lang. Design na lang ng bat gagawin natin. Stay tuned guys. Lilihain na natin to. Stay tuned.
7 hours later. Good morning guys. So ngayon natapos na natin yung project natin yung kay Sir Boss Chris ng Nueva Ecija. Ito yung unit niya. Ayan. Ito na sir yung unit mo, Boss Chris ng Nueva Ecija. Yan. Nabutas dito. Ayan. So, sana magustuhan ni sir yung unit niya. Ito na sir, yung unit mo. Sana magustuhan mo itong ginawa natin. Ito lang yung nakayanan ko. Yes. So, salamat ulit guys sa panonood. Sa pagsubaybay sa ating mga video. Sa patuloy na panonood. Ito yung project natin ngayon. Ayan. Yun. So, hanggang dito lang yung video natin guys. Ibabalot na natin ito. Napadala ko na. Okay guys, salamat ulit sa panonood. Hanggang sa next video na naman.